All right. Magandang hapon po. Ayan, may tamsak na tayong isa. Eugene Ray Villanueva. Magandang hapon. Good afternoon. Ayan, hindi ko pala ito nalagyan kahapon ng sa lawal. Alright. Ayan Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang araw. Magandang umaga, magandang gabi. Saan man sulok kayo ng mundo, yan. May bagong upload, idol. Play muna tayo. Alright. 95 days to go. Ayan, before Christmas. Ayan. At bago ang lahat, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Ma'am Rosalina. Mega love shout out kay Miss Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out kay G Chang Wok. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Analisa. Ayan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Mega love shout out kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shout out. At kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Magandang hapon po. Sa lahat ng mga OFW, saan man sulok kayo ng mundo, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. At siyempre, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. Ayan, nagbabadya na ang malakas na pag-ulan dito sa aking kinalalagyan ngayon, kaya maingat po ang lahat. Alright. Ayan, marami tayong pag-usapan ngayon, Ayan, gusto ko lang gusto ko lang sa inyo bago tayo magsimula ay baka pwede namang tayong magtamsak at paki-share na rin po ng live. Alright, maraming salamat po. Alright, yun nga, ang ating pag-uusapan ngayon ay yung tungkol doon sa mga siniwalat ni Governor Tabit Singson kahapon. At yun nga, sinasabi ni Manong Chabet na unahin muna yung Ilocos Norte, no? Kasi nga marami daw doon na project ang mga Diskaya. Kaya yan, napag isip-isip ko tuloy na baka nga may mga pinagtatakpan talaga ang itong investigasyon sa Senado. Kasi nga kung titingnan mo yung mga pananalita kahapon ni Governor Chavit Singson, na maraming project doon ang mga Diskaya sa Ilocos Norte na mga hindi tapos. Ngayon, itong si Tito Soto, Senate President, bago umupo, bago naging Senate President, ay nakikipag-meeting muna kay Romualdez at saka kay Presidente. Diba? Nakipag-meeting muna. Ngayon, inaano lang natin yung mga pangyayari kahapon, yung mga sinabi ni Governor Chavit, dating Governor Chavit Singson, no? Na maaaring kaya pinilit nilang makuha yung
pagka Senate President, kasi nga ang tumbok ng pag-iimbestiga nitong si Senator Marcolita ay tinutumbok talaga yung malalaking isda, kung saan maaari na itong madadawit itong investigasyon pagdating ng Ilocos Norte. Kaya nga by hook or by crook matanggal talaga sa pagka-Senate President para maputol yung investigasyon, mailihes. Kasi kung titingnan mo ngayon, kung titingnan natin ang takbo ng investigasyon ngayon ng Senate Blue Ribbon ni Senator Pampi Lacson, nakatutok na lang sa mga kontraktor at saka doon sa dalawang senador. Di ba? Sa mga interview nga ni Blue Ribbon Committee na si Senator Pampilo Lacson ay hindi pa safe si Jinggoy at saka si Senator Villanueva. Di ba? Sa tema ng pananalita, ibig sabihin didikdikin pa nila. Yan lang ang ang ating pag-aanalisa. Ibig sabihin lang yan, ibig sabihin hindi pa safe. Talagang kasama sila ay inimbestigahan. Ngayon, nawawala na sila doon sa mga congressman. Di ba? Ano ang ibig sabihin nun? May katotohanan yung sinasabi ni Governor Chavit Singson. Magandang hapon po kay Rolando. Ayan, mega love shout out po. Ayan, mega love shout out sa lahat. Kaya nga siguro pinilit talaga nilang makuha yung pagka Senate President para mabago lahat. Tapos may isiniwalat din si Senator Amy Marcos na kung hindi siya sumali sa, tinanggalan na siya ng dalawang komite kasi may hawak siyang tatlo eh. Pag kinausap pa siya na kung hindi siya sumali sa pag hindi siya sumali sa majority, tatanggalin sa kanya yung komite ng komite ng Senate Foreign Relation. Siniwalat din Senatora Amy Marcos, Kaya ngayon nakatiwang mo ngayon kasi nga hindi niya tinanggap. Wala ngayong komite pinangahawakan si Senadora Amy Marcos. Kita nyo yan. Doon yung paghahalata na talagang takot sila sa kanilang ginawa na multo. Takot sila sa ginawang isipin mo yan. Busy si pag-imbestiga yung mga senador. Kamukat-mukat mo ay may bago na palang Senate President. Bakit? Ano ba ang gusto nilang ano ba ang gusto nilang pagtakpan? Hindi nila matanggap na natalo sila? 'Di ba? Kung talagang kayo para sa bayan, tinalo na kayo eh. 'Di ba? Tanggapin niyo ng katotohanan, natalo kayo, pero hindi niyo ginawa kasi nga siguro may mga hidden agenda. 'Di ba? Siguro binili na ng presidente, hindi po pwedeng hindi makuha niyo 'yan. Gumawa kayo ng paraan. Kaya ngayon yung pangamba nila, naandyan yung pangamba nila kasi siyam yung minority. May bumaliktad lang na 4, talo na naman sila. Sino ba ang pupwedeng 4 na yan? Nandiyan si Pia Cayetano. Paano pag kinausap yan ni Alan Peter? Nandiyan si JB Ejercito. Paano pag kinausap yan ni Irap Estrada? Kausapin ni Jinggoy yung tatay. Kausapin si JB Ejercito. Dalawa na. Plus yung magkapatid na Villar. Di 4. Kaya nga gigiwang-giwang sila. Hindi nila talagang mapangahawakan na sigurado na sila. Kaya hanggang ngayon, kinakabahan sila. Hindi nila magawa ang kanilang gustong gawin. Kasi nga baka may mga bumaliktad, madidiskrasya sila. Mawawala na naman sa kanila yung pagka-majority. Kaya kita mo,
kita mo ang mga tama bang gawain niya ng mga senador? Palibasa hindi sumama sa iyo, tatanggalan mo ng komite? Di ba? Ano ba talaga ang tunay nilang agenda? Kasi nga gigiwang-giwang yung kanilang gigiwang-giwang yung kanilang pagka-majority, kaya pinupuwersa nila na sumanib sa kanila lahat. Oh, buti nga itong Amy Marcos, kahit alam naman natin na medyo may pagkaano, talagang nanindigan siya sa kanya sarili. Hindi niya tinanggap na sumanib sa majority. Oh, ngayon sinong kukunin niya doon? Hindi niya nakuha si Marcolita. Ilalo na yung 5 Duterte Black. Di ba? Kaya nga gigiwang-giwang sila. Takot na takot sila sa ginawa nilang multo. Oh, isipin mo yan, pinagkalat ni Pampilo Lacson, na Senator Pampilo Lacson, na manipis ang kanilang anytime pwede silang mapalitan. O ngayon ba't hindi nila matanggap? Kailangan pambantaan yung isang kasamaan na senador, natanggalan ng komite pag hindi sumanib sa kanila? Alam niyo, may maganda nga yung may mga ganitong kasi nalalaman natin ang kabulastugan ng mga senador. Ano ba talaga anong kinatatakot niyo kung mawala sa inyo? May gusto ba talaga kayong protektahan? Di ba? Dapat kayo mga senador, dapat independent kayo. Hindi kayo nadidiktahan. Takot na takot kayo mawala sa majority. Ano ba ang problema kung halimbawa man mawala sa inyo? Mayroon ba kayong gustong hindi maungkat? Di ba? Kasabwat sa korupsyon. Ayun, iyan ang sabi ni Ma'am Ili Gonzales. Ayan, mega love shout out po kay Ma'am Ili. Di ba? Sinabi niya na nga kahapon ni Chavit Singson na unahin yung Ilocos Norte. Kasi maraming project doon yung Diskaya na hindi natapos. Ibig sabihin, sino ba ang nasa Ilocos Norte? Ganting Bangit, Pakaya Biawak. Biawak. Sayur Soup. Ayan, magandang hapon kay Sayur Soup. Mega love shout out. Kaya nga siguro sa kagustuhan nila na hindi maungkat, hindi po pwedeng magpatuloy ito. Kaya ang ginawa nila, pinatawag nila si Soto. Baka kasama na yun sa pinagmitingan, hindi natin alam na ikaw ang hahawak ng Senate President. Kasi magre-resign ako kunwari sa pagka speaker. Kaya nasa iyo lahat, nasa balikat mo lahat, nakasalalay yan. Di ba? Mga kwentong mga ganyan kasi hindi natin alam di ba? Kasi nga parang nakapattern lahat itong mga pinagsasabi kahapon ni Gobernador Chavit Singson. Di ba? Na si Marcos mismo ay kasama diyan. Ayaw niyan kay Chavit Singson Hindi natin inimbento yan. Di ba? Kaya nakakapanghinayang ang taas pa naman sana ng ko sa mga senador, pero sa nakikita ko ngayon
Ano yun? Pwersahan, palibasa hindi sasama sa iyo sa majority, tatanggalan mo ng ano? Tatanggalan mo na ng komite? O, di mas maganda, suluhin nyo na lahat para kayo na, di ba? Para wala na kayong ano, wala na kayong panakot. Okay lang 'yon, Tsanong Kipay. Malulupit na naman ang mga pumapasok na pangalan sa Yoursup. Tsanong Kipay. Malulupit na naman mga pumapasok na pangalan ah. Okay. Okay lang 'yan, sabi ni Tsanong Kipay. 'Di ba? Sila ang gumawa ng kanilang ano, sila ang gumawa ng kanilang sariling multo. Sila ngayon ang takot na takot. Sipin mo 'yon. Pinagkalat ni Lacson na pwedeng maagaw kanilang ano. Tapos pinagkalat din na ang bandang huli binibintang doon sa ano. O di nabutata sila ni Alan Peter. Di ba? Kaya minsan maano ka talaga. Ikaw mag-iisip ka talaga ano ba ang ano ba talaga ang mga paninindigan nitong mga senador. Kanino ba talaga sila nakapanig? Di ba? May gusto ba silang pagtakpan? Di ba? Kasi nga kung kayo talagang naninindigan kayo para sa bayan, wala dapat sa inyong magpapadikta. Oh, bakit ngayon pupwersahin niyo yung ano? Pupwersahin niyo yung oposisyon, yung minority. Natatanggalan niyo ng komite sakali man na hindi pumanig sa inyo. Di ba? Isang ano 'yon? Panggigipit yan. Isang panggigipit yan eh. Oh, abuti na lang yung inalok nyo, talagang may panindigan din. Eh kung gustong gusto niyang humawak ng komite, di sasapi sa inyo. Di ba? Kaya tayong lahat na mga ano, lalong-lalo na kayo, mapagmasid kayong lahat. Baka hindi nyo alam na nililin lang na tayo para yung mga tunay na may kasalanan dito sa korupsyon na nangyayari mailihis, maitago. Di ba? Kasi nga siniwalat na sa Senado ni Senator Marcolita. Nagpadala pala ng mga datos na mali doon sa sumbong sa presidente. Kaya nga kahit anong punta ng presidente, wala doon kasi nga mali. Di ba? Or talagang nililigaw lang. Di ba? Kasi sa halip na mas solid ang kaso, mas solid ang ebidensya, hindi magiging solid kasi wala eh, walang makita eh. Mali ang itinuro, yung pala ang itinuro yung kanan, nandun pala sa kaliwa. Di ba? Siyempre, kung ako man anong gagawin ko diyan? Eh wala man binigay sa akin na project diyan. Dito ako sa kaliwa, anong gagawin ko diyan sa kanan? Iyon ang paglilihis sa katotohanan. Oh, may makasuhan nga, absuelto naman kasi nga palpak. Diba? Kaya nga parang nagkadugtong-dugtong yung sinasabi ni Governor Chavit Singson, pero ang ano doon, ang pinakamabigat doon na pinananawagan na umalis na itong si Pangulong Marcos. Ngayon totoo bang nagpanik? Sa tingin ko
totoong nagpanik. Alam niyo kung bakit? Hindi na siya tumuloy doon sa ano, sa kanyang engagement doon sa New York. Di ba? New York. Nag-cancel na po siya. Ano yun? Kinakabahan na siya? Bakit? Anong kinatatakot niya, di ba? Kung ginawa niya sana ang tama, wala siyang katakutan. Di ba? Gano'n naman dapat, di ba? Pag ikaw ay walang alam mong wala kang pagkakasala, ba't ka matatakot? Di ba? Pero nag-cancel na po siya ng yung pagpunta doon sa New York. Baka inisip niya na wala na siyang babalikan. Di ba? Sayang naman kung wala na siya pagbalik niya, wala na siya sa ano kapangyarihan. Lalabas lahat. Di ba? Pagkatapos niyang ibulgar-bulgar ito, hindi niya pa totohanan kasi gusto niya may mapagtatakpan. Oh. Kasi nga, 'di ba ang Ilocos Norte? Saan ba ang Ilocos Norte? 'Di ba sa lugar ng pamilya niya? Saan ba congressman si Sandro Marcos? O 'di ba doon sa lugar nila? Anong binulgar ni Gobernador Chavit Singson? Ilang project ang palpak doon sa Ilocos Norte. Oh, ngayon, sakali na totoo, yung sinabi ni Gobernador Chavit Singson, sasabit yung kanyang anak. Ayan, sabi niya, pa-shout out sir sa taga Nazaret, Cagayan de Oro City. Ayan, mega love shout out po sa mga taga Nazaret sa Nazaret, Cagayan de Oro City. Ayan, mega love shout out po. Lalong-lalo na kay kay Boss Emiliano Parangke. Ayan, mega love shout out. Ayan, yung mga kaanak dyan, yung mga kumpare, yung mga kumare. Ayan, kung nandyan kayo sa Tungitan, mega love shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga taga Nazaret, Cagayan de Oro City. Ayan, mega love shout out po. Di ba? Nakukuha nyo yung kaya pala pinilit nilang makuha yung pinilit nilang paupuin si Soto kasi pinatawag nila bago nangyari ang agawan sa Senado ay nagkaroon sila ng pagpupulong itong si Romualdez, si Pangulong Marcos at saka si Soto. Pinakita yan sa mga yung kanilang pagpupulong. Tapos kinabukasan nagkaroon ng investigasyon, yung pangatlong investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Siyempre panatag naman, walang abay kamukat-mukat mo nagbago na pala yung nagbago na yung majority leader kasi nakuha na yung majority. Sipin mo yan, di ba? Tapat nang nagtatrabaho yung mga kasamahan, yung ibang kasamahan pala masama ang kanilang pag-iisip. Nag-isip na ng hindi maganda doon sa mga kasamahan, inagaw na yung posisyon. Siguro kasi mayroon lang masasagasaan ng malaking tao. Kasi nga itong Diskaya inoopera na ng Senador Marcolita na bibigyan ng witness protection program para sabihin na lahat kung sino ang malalaking isda nakasangkot. Kasi nga hindi yan magagawa ng mga kontraktor lang. Kasi sa totoo lang, marami talaga sa totoo lang kahit saan.
Pag may project na dyan ang DPWH, halimbawa hawak nitong congressman, tatawagan niya, sinong engineer dyan? Hindi po pwedeng wala tayo dyan. Kukurot at kukurot yan, hindi po pwedeng wala. Kasi nga, tama yung pinapaliwanag ni Diskaya, na pag hindi nagbigay, either hindi matutuloy ang project or pipigilin. Doon palang katunayan na yun na pupwedeng sasabihin na lahat. Pero siyempre, may gustong pagtakpan, kailangan matanggal sa ano para mawala sa focus. O, kita mo ngayon. Yung DOJ naman, hindi pa nag-a-apply, nagbabanta na. Di ba? Paano makakakuha ng tunay na hustisya? Kung yung magwi-witness ay tinatakot na. Ngayon parang nababaliktad. Ang parang magwi-witness na ay si Bryce Hernandez. Di ba? Ganun. Pero dapat sabihin niya kung sino talaga. Ang problema, ang dinidiin lang ni Hernandez, yung kanyang boss. Wala nang lalagpas kung hindi hanggang doon lang. Pag tinanong naman yung boss, na si Engineer Alcantara, hindi niya alam. Kaya masaklap, di ba? Nandoon na sa cover up. Kaya malamang ang sakripisyo dito, yung mga engineer ng DPWH. Walang pupuntahan, iyan ang abangan natin. Dapat maging dapat maging mapagmatsyag tayo. Hindi po pwedeng walang managot dyan na Hindi po pwedeng walang mataas dyan kasi walang mangyayari yan eh. Hindi mangyayari yan kung wala dyan mga mas matataas. Hindi maglalakas ng loob yan. Nakikita nila ganon ang kalakaran. Ay ganon din naman pala, di gayahin na natin. Di ba? Binigyan nila ng mga idea para gawin ang mali. Sayang yung mga politiko natin na pagsisigawan pa ang gagaling. Lahat pinangako, ang hindi na lang kayang ipangako yung langit at saka yung bituin. Pero bandang huli malalaman mo yung ganito, ubos na yung pera natin. Di ba nakakapanghinayang? Pagkatapos silang pagtiwalaan at pagkatapos nating magtiwala sa kanila, sila ang unang-unang manluloko sa atin. Ang gaganda pa ng mga pangalan, honorable. Yung pala sila ang una pang manluloko sa atin. Di ba? Dapat ingatan nila yan. Yung kanilang pangalan dapat nilang sagrado yan kasi nga nangako sila eh. Pag sinabi mo dapat parang sinabi mo rin sa Panginoon. Di ba? Pag nangako ka dapat sa tao, parang nangako ka rin dapat sa Panginoon. Pero hindi, lang pala yun, mapagpaimbabaw. Sabi nga, mapagpaimbabaw. Di ba? Kung laging ganito ang ating mga politiko, paano aangat ang Pilipino? Lalo tayong malulubog sa yung mahirap, lalong maghihirap.
Alam nyo, sa totoo lang, napakaliit ng Pilipinas. Pero marami pang lugar dito sa atin na hindi pa nararating ng mga politiko. Hindi pa nakatikim ng mga tulong galing sa gobyerno. Kasi sa totoo lang, subukan mong pumunta, halimbawa sa congressman nyo. Sa mga congressman nyo, subukan nyong pumunta sa kanilang opisina. Subukan mong kausapin yung congressman. Kailangan humingi ka pa ng schedule. Oh. Pabalik-balikin ka pa. Tama ba yon? Mega love shout out kay My Loves TV. Ayan, magandang hapon po kay My Loves. Yes, My Loves. 'Di ba? Pupunta ka sa ano? Pupunta ka sa congressman nyo. Gusto ko pong makausap si Kong. Ay, hindi nyo po makausap yun ngayon kasi medyo busy. Mag-iwan na lang po kayo ng pangalan at i-schedule natin yan. Iwan nyo na lang po yung pangalan nyo at saka yung contact number. Iwan nyo yung contact number kahit isang buwan, di kayo tatawagan. Pero nung araw ng eleksyon, araw ng kampanyahan, halos pumasok doon sa loob ng bahay mo. Mayroon pa niyan mga congressman. Papasok doon, yayakap-yakap. Paglabas, maghahaplas ng alkohol. Marami yan. Hahalik-halik sa bata, yayakapin, kakargahin yung bata. Pero paglabas, maghahaplas ng alkohol. Di ba? Iniinsulto. Parang iniinsulto lang yung pinasok niyang bahay. Di ba? Parang sinabi na rin na may mga germs kayo kaya mag-alcohol ako. Napakarami niyan, marami yan diyan. Pakitang tao, kumbaga. Tapos ngayon, puro hugas kamay. Mag-iimbestiga sa sarili nila. Iimbestigahan yung sarili nila. Kaya yung mga pulis, yung mga otoridad, natututo na rin eh. Isipin mo, magsumbong ka sa pulis. Tatanungin ka. Magsusumbong ka doon. Sir, magsusumbong po ako. Bakit? Binugbog po ako. Sinong nambugbog sa'yo? Di ko po kilala eh. Saang lugar yan? Doon po sa ganito. Sulat nila. O sige, balik ka doon ha. Alamin mo kung anong pangalan. Tapos, pag nalaman mo ang pangalan, address, balik ka dito. Di ba ang saklap? Di parang sinabi na rin ng pulis na balikan mo doon at imbestigahan mo. Pagkatapos mong imbestigahan at kumpirmado, bumalik ka rito, kami na ang bahala. Di ba? Lupit, no? Parang simpleng ano lang, pero hindi mo alam na naisahan ka na. Di ba? Simpleng tirada lang, pero hindi mo alam na naiisahan ka na pala. Ganon din ang mga politiko. Pangakuan ka ng pangakuan. Katakot-takot na pangako ibibigay sa'yo. Kulang na nga lang langit at saka bituin eh.
makuha lang ang boto mo. Pero pag nakuha na yung boto mo at nakaupo na siya, huyo ka na sa kanya. Di ba? Ngayon, kayo naman po ang tanungin ko. Ayan, 14 million in the house. Shout out po sa inyong lahat. Kayo naman po ang tanungin ko. Makatotohanan ba na lalabas lahat kung sino ang mga mastermind dito sa nakawan sa flood control? Yan. I-comment nyo dyan. At syempre, yun ang ating pag-uusapan ngayon. Kasi grabe ang ano ngayon, grabe ang halos trillion na. Trillion ang nawawala. Biruin mo, ipagyabang ng Pangulo, 5,000 flood control ang natapos. Pero tingnan mo, napakagaling ng ano, no? Napakagaling ng kalikasan. Dahil nga hindi totoo, nagsinungaling ang presidente. Pagkatapos niyang ipagyabang, pangalawang araw, sinubok ngayon ang panahon. Di ba? Sinubok. Kasi nga 5,000 eh. O di sige. 5,000 pala, hindi na kayang bahain yan. 5,000 na flood control. Anong nangyari? Nagkanda lubog-lubog. Tapos may presidente ka pa na sabay tanong, ano bang nangyayari sa bayan? Bakit nagkaganito? Di ba? Ang galing ng presidente. Ang galing ng presidente natin. Di ba? Bakit daw nagkaganito? Anong nangyari sa bayan? Abay, tanungin mo ang sarili mo, anong nangyari sa'yo? Oh, bakit hindi mo alam na nagkandalit-silitsin ang bayan natin? Di ba? Kakamot-kamot pa sa ulo. Anak ng kabayo talaga, oh. Ay, nako. Masaklap lang. Buti kung pakikinggan tayo, di man tayo pinakikinggan. Kasi ang pinapakinggan lang yung tagabulong lang doon sa kaliwat kanan niya eh. Yung tagabulong niya puro flood control. Tapos lubog ang Pilipinas, lubog na sa utang, lubog pa sa baha. Di ba? Tapos yung mga congressman naman, hindi. Duterte ang may kasalanan yan. Ba't nagkaganyan? Di ba? Ang galing ng mga congressman natin. Hindi po pwedeng ang administrasyon yan ng managot. Dapat ang Duterte. Kasalanan ng Duterte yan eh. Di ba? Hindi po pwedeng Presidente Marcos ang mananagot yan. Duterte yan. Duterte may gawa niyan. Kita nyo yung mga rallyista, yung mga aktivista. Tingnan nyo. Labanan ang korupsyon. Panagutin ang Duterte. Tingnan nyo yung mga placard nila. Labanan ang korupsyon, panagutin ang Duterte. Parang ang Duterte bang nakaupo? Halatang halata mo talagang ano eh. Halatang halata mo talagang aktivista eh. Maraming naloloko kagabi lang. Nagkanda buhol-buhol ang traffic doon sa may ano. Nagkanda buhol-buhol ang traffic doon sa Ateneo. Di ko naman lubos maisip. Bakit pinapayagan nilang magrarally itong mga rallyista na ito na andun ang bandila ng komunista?
terorista nga yan, dineclare na ng United Nations na terorista yan eh. Bakit ito namang gobyerno natin pinapayagan nilang ibabalandra yung placard ng komunista? Alam naman natin yun na hindi bawal yung pagrally kasi di ba? Freedom of speech. Basta't wala kang nilalabag na batas, hindi ka nakakapirwisyo sa traffic. Pero bakit pinapayagan nilang ibabagaywa yung mga bandera ng Pwede lang ibandera, protesta kayo dyan, hawakan nyo yung bandera ng Pilipinas, hindi yung bandera ng mga komunista. Ang problema kasi kasabwat nitong administrasyon na ito eh. Ayan, saglit lang, may tumawag. Alright. Sayang at tumawag na yung boss ko. Alright. Magpapaalam na ako. Maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo ako ngayong hapon. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Magpapaalam na po ako. Alright, mayroon pa tayong trabaho. Gina Cabanas, magandang hapon sir. Ayan, Matt and Abe Watsman Nachu. Ayan, maraming salamat po Ma'am Gina Cabanas, maraming salamat sa pagdalaw. At magandang hapon from Bulacan. Mega love shoutout po sa mga taga Bulacan. At kay Ma'am Gina Cabanas. Alright, tumawag na yung aking busing. Magsusundo na ako. Mag seatbelt pala muna tayo. Alright. Sa lahat po ng dumaan, maraming salamat. At sinamahan nyo na naman ako ngayong hapon. Maraming salamat po sa walang sawa nyong suporta. Alright. Magpapaalam na po ako. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bukas po iikot ako sa Metro Manila. Abangan natin ang mga kaganapan. Maraming mga kaganapan. Ano bang mga mangyayari sa mga susunod na araw? Makibalita tayo. Ano man ang ating masagap na balita ay ipapaalam ko kagad sa inyo. Alright? Maraming salamat po. Mapagpalang hapon.